meron pong update ang e-travel. Hindi ko alam kung matutuwa pa kayo sa update na to. Kasi, di ba dati kapag i-open po natin yung etravel.gov.ph, ay diretso tayong mag-register para makakuha ng e-travel QR code. Pero ngayon, kapag i-open po natin yung e-travel na website or etravel.gov.ph, kapag in-open po natin, eto po yung makikita natin. Kung saan inaanyayahan po nila tayo na mag-download ng application ng eGov.ph. And kapag na-download po natin itong app ng eGov.ph, pwede po tayo doon na diretsyong mag-register para sa e-travel departure QR code or e-travel arrival QR code. So, mas safe kapag sa eGov.ph po tayo na application dadaan. Kasi, ginawa po nila to dahil nga marami pong website na kapareho ng e-travel and then humihingi po sila ng bayad. Yung mga scammer na website. Kaya po, nag-update itong e-travel ngayon. So, mag-ingat po talaga kayo kapag napunta po kayo sa website ng e-travel and then hihingi or kailangan nyo ng payment. So, wag nyo pong ipatuloy yung registration nyo kapag ganun. Kasi sa etravel.gov.ph ay free po talaga. Hindi po natin kailangan magbayad para makakuha ng departure QR code or e-travel arrival QR code. Free po yun. So, dahil mas safe kapag mag-download tayo ng app, i-guide ko po kayo kung paano ba yung process nito. So, sundan nyo lang po itong video para hindi po kayo mahirapan. So, first step, dapat meron po tayong internet and i-open po natin yung Google Play po natin. I-download or i-install po natin yung eGov.ph. So, i-type po natin sa Google Play, eGov.ph. And then, i-install po natin or i-download po natin. And then, after po natin ma-install, i-open po natin. So, ito po yung eGov.ph. Dapat ganito po talaga yung makikita nyo. Baka meron na naman pong scam na application. Make sure na the same po dito yung i-download nyo. So, after na ma-download, i-open po natin. So, ito po yung makikita natin, eGov.ph. And then, kailangan po natin mag-sign up kapag first natin na mag-register sa eGov. So, i-click po natin yung nasa baba, sign up here. And now, kailangan po natin i-provide yung Philippine number natin. So, kapag wala po tayong Philippine number, like for example, yung family natin or spouse natin na foreign national, ang gustong mag-travel to Philippines and kailangan mag-register ng e-travel para sa arrival. So, pwede po na email yung gagamitin. So, i-click lang po dito sa baba. Nandyan po nakalagay, use email instead. So, i-click lang po yung box dyan. And then, mag-provide ng email address na gustong gamitin para sa registration. So, again, itong process na po ito ay para po sa registration ng eGov.ph para magkaroon po tayo ng account kasi kailangan po natin gumawa ng account first bago po tayo makakakuha ng e-travel departure QR code or arrival QR code. So, ayan, either number or email ang gagamitin natin. So, ilagay po natin dito. So, for example, number yung gagamitin po natin. And then, after po natin malagay yung number or email, click po natin yung next. And then, continue. And now, makaka-receive po tayo ng one-time password or OTP. Either sa email or sa number po na nilagay natin. So, i-check po natin yung number, i-check po natin yung email na nilagay po natin kanina. Check po natin kung ano yung OTP. So, kapag meron na pong OTP, ilagay po natin dito. And then, mag-create po tayo ng PIN. So, bali, 6 po ito na number.
Depende po sa atin kung ano po yung PIN na ilalagay po natin. So, make sure na maaalala po natin yung PIN na hindi po natin makakalimutan. And then, after po natin malagay is next na po tayo. And then, re-enter your PIN. Ilagay po ulit natin yung PIN na nilagay po natin kanina. And then, next po tayo. So, ayan po. Nag-match po yung PIN natin. And then, next po natin. And then, congratulations. Nakagawa po tayo ng account. And then now, ito po yung makikita natin. Ito po yung profile natin. Kapag i-click po natin yung travel, ito po yung makikita natin. Kailangan po natin i-verify yung account natin bago tayo makakapag-proceed or bago natin magamit yung services nila dito. So, i-verify po natin yung account. I-click po natin yung verify now. So, ito po yung first step para i-verify po yung account natin sa eGovPH. So, kailangan lang po natin i-fill out itong personal information na kailangan nila. And then, after that, kapag okay na na-fill out na natin yung form, mag-next po tayo. And then, next po na information na dapat ilagay ay yung current address natin. Saan po tayo nakatira? Current address, meaning yung present na address po natin. So, ayan, i-fill out lang po natin lahat. And after po ma-fill out, ay i-next po natin, kailangan po natin mag-selfie. Take live selfie. So, either mag-upload tayo ng picture or live talaga na camera on the spot na selfie, walang problema. Pwede po, depende po sa inyo. I-click po natin itong tap to launch camera. So, ayan na po. Pwede na po tayong mag-picture. And then, actually, meron po sila ditong instruction. Bago po tayo mag-take ng picture, meron po silang instruction na kailangan nyo pong i-move yung ulo natin, yung head natin to right and to left bago po sila mag-take ng picture. And then, kapag okay na, kapag nakakuha na po sila ng picture, ayan po, magtatanong po sila kung happy na ba kayo sa picture nyo. Kung satisfied na ba kayo sa mukha nyo or hindi. So, depende sa inyo. Pwede kayong mag-retake photo or yes, I'm happy. I-click nyo lang po. So, kapag i-click po natin itong yes, I'm happy, nito po ang nag-appear sa failed. So, ngayon, nag-failed yung picture, yung mukha ko. Ngayon, gusto nilang pwedeng mag-check ng information again or mag-submit ng valid ID. So, ang ginawa ko, nag-submit ako ng valid ID. And then, dito po, pwede po tayong pumili kung ano po yung valid ID na pwede nating isubmit. And then, actually, isa-scan lang po nila or pipicturean lang po natin yung ID na meron tayo. So, i-click po natin yung scan your ID and isubmit po natin. And dapat clear po yung pag-picture para ma-accept po nila. So, after po na masubmit po natin yung picture or yung ID po natin, mag-send po sila ng code sa email address na nilagay po natin sa registration. So, doon po sila magsisend ng code. I-check po natin yung email address and then ilagay po natin yung code natin dito. And kapag okay na, kapag nalagay na po natin yung code and kapag tama po, then, ito po yung mag-appear. Nakalagay po dito, your account is now being reviewed. So, meaning, i-review pa nila yung account natin and hindi pa po yun siya verified. Pero, kahit na hindi pa po verified, ay pwede na po tayong mag-register sa e-travel. So, paano ba ang gagawin? So, i-okay lang po natin ito. So, ang gagawin lang po natin ay i-click po natin itong travel. And then, I agree. And then, eto po yung first step, onboarding personal information. Kailangan po natin mag-fill out and i-fill out po natin yung form. And then, after that, i-next po natin. And then, yung step 2 po ay onboarding permanent country of residence. So, ilagay po natin yung permanent country of residence natin dito. And then, next po tayo. And then, next ay onboarding summary. I-check po natin kung tama po ba lahat ng information. And then, submit po natin. And then now, ito po yung makikita natin. Pwede po tayong mag-register para sa sarili natin and para sa family member natin.
So, pili lang po tayo dito. Kung mag-register po tayo para sa sarili natin, then yung for me lang po yung pipiliin natin. Pero kapag for example, i-register po natin yung family member natin, yung anak natin, parents or grandparents, kahit sino pa man po sa family member na gusto nyo pong i-register, pwede po dito. So, i-click nyo lang po yung for other or family member. And then, pili po kayo kung para po ba ito sa arrival or departure. Again, yung arrival ay yung babalik po sa Pilipinas, yung mga uuwi po sa Pilipinas. And yung departure naman po ay yung mga aalis from the Philippines to another country. Yung mga magta-travel po abroad na galing po sa Pilipinas. So, dapat departure po kayo or departure po yung pipiliin nyo or arrival kapag babalik na kayo or uuwi na kayo sa Pilipinas. And then after that, kapag nakapili na po kayo dito, continue. And then now, eto na po yung new travel declaration. First, kailangan po natin maglagay ng picture or mag-selfie po tayo. And then after po natin maglagay ng selfie or ng picture, pili po tayo kung Philippine passport ba yung hawak natin or foreign passport. And then, fill out po natin yung mga information, personal information po natin or ng family member. And then, after that, ay next po tayo. Next step 2 ay new travel declaration para po sa permanent country of residence. Saan po nakatira? Yung permanent residency. And then, after ma-fill out, next po tayo. Next po ay travel details. So, dahil ang pinili ko ay departure, dahil magta-travel ako from Philippines to Germany, for example. So, kaya departure po ang nakalagay dito. So, ilalagay po natin yung purpose of travel natin, saan tayo pupunta, yung destination address natin, and then, kailan yung flight natin, anong airlines, flight number, yung flight number makikita po natin sa ticket natin, and then, saan tayo na airport mag-depart, sa Davao Airport ba, sa Cebu, Mactan, or Mactan, Cebu, or NAIA, depende sa Clark ba. So, piliin nyo lang po dito kung saan po kayo na airport. And then, yung seat or bed number ay optional po. Pwede pong i-leave blank nyo po kung wala pa kayong information dito. And then, after na ma-fill out nyo po lahat, ay next na po natin. So, yung next information, health declaration. So, for example, kung nag-work ba kayo or nag-visit ba kayo or nag-transit ba kayo sa ibang country in the last 30 days, so ilagay nyo po dito yung country. I-click nyo po yung add. And kung wala naman, then wag nyo pong i-click. So, kung may mga nakasalamuha po ba tayo ng mga may sakit or infectious disease, or kung wala naman po, then mag-no lang po kayo. Nagkasakit ba kayo in the past 30 days? Kung hindi naman, mag-no lang din po kayo. And then after nyo pong maklik yung no or yes, then mag-next po tayo. And then now, ito na po yung summary ng travel declaration po natin. I-check, double-check po kung tama po ba lahat. And kapag tama po lahat, i-submit po natin. So after po ma-submit, congratulations, you have successfully submitted your details. And then, eto na po yung departure QR code natin. And ito po yung ipapakita natin sa immigration. Magsisend din po sila ng QR code doon po sa email address natin. So, i-check po natin, makikita po natin doon yung QR code natin sa email address. Or pwede nyo rin pong i-screenshot yung QR code na mag-appear po sa phone nyo. And then, i-save nyo po para yun po yung ipapakita nyo sa Philippine Immigration during your flight. So, for example po, wala po tayong time para download ng app. Wala tayong time para sa mahabang proseso. Pwede pa rin po tayong mag-sign in or mag-register po doon sa etravel.gov.ph kahit na hindi po tayo mag-download ng eGovPH na app, na application. So, ang gagawin po natin kapag nandun na po tayo sa website ng etravel.gov.ph, i-click po natin yung sign in.
kapag nasa computer po tayo, and kapag nasa phone naman po tayo, i-click lang po natin yung tatlong linya po dito. Yun po yung i-click natin, and then sign in. And then, ito po yung makikita natin. Kung meron man tayong account na, so mag-login po tayo, or kapag meron naman po tayong eGovPH account, pwede pong dito po yung i-click natin, or kapag wala pa tayong account, mag-create an account po tayo. So, ilagay po natin yung email address, and then the same process lang po lahat. The same yung procedure po pa rin kapag nasa eGovPH tayo na app, or kapag dito tayo sa etravel.gov.ph, the same po dati yung process kapag, for example, ayaw niyong mag-download ng app. Kung gusto niyong diretso lang dito sa etravel.gov.ph mag-register, ay pwede pa rin po. So kung meron po kayong mga questions or clarifications, i-comment niyo lang po. And don't forget to subscribe and like this video. Thank you po for watching. Bye-bye!